Hello kababayan! Ito namang share ko sa inyong laro namin ni GM Kamil Dragun from Poland. I'm playing white, Kamil Dragun playing black. Siya, by the way, siya palang import last second conference sa Iloilo team. Ito ang laro namin, pakita ko sa inyo. E4, C5, C3. I'm playing C3. Sicilian Alapin. So, ang counterplay niya, D5. E D5, Win D5, D4. Knight F6, normal development. Bishop D3. CD4, CD4, Bishop E4, check, covered, Knight C3, castling. So be careful kasi yung Knight nakapin sa King, wala na yung King dito, makakain yung Queen sa Black. So ang ginawa ni GM Kamil, kinain niya Knight ko, Bishop C3, B3, B6, Bishop G5, Knight PD7, Rook E1, Bishop D7. Itong position na to, plan for black, mamatihin ako sa Queen G2. Ito na square. Pag umalis yung horse ko, mamatihin na ako sa G2 square. So, ang ginawa ko, umatras yung bishop ko. Bishop F1. In case pag umalis yung horse ko, hindi ako mamati sa G2 square. So, maganda pala ang tira dyan. Dito lang, E4 lang. Yung analysis natin. So, halimbawa, mag-rook AC8. C4, threat yung queen, so medyo control yung center, atras yung queen, queen D6, knight E5, hindi na siya pwede kumain dyan, madouble siya, queen at saka knight. Queen D4 naman, may check dito. Tanggal yung queen. Ulit. Pero pwede pala kumain ng T5. Kain dito lang queen C6, may mate pala dito sa G2. Square. So, ang depensa lang ng white dyan. Hindi pwede pang kainin yung horse kasi may checkmate. F3 lang. Pagka F3, H6. So, exchange. Parang ginulo. Atras lang. Bishop H4. Knight H5. Bishop E7. FA8. Bishop E4. Threat yung queen. Hilag. Queen C7. Bishop D6. Queen D7. A5. Bishop takes Bishop E4. Rook E4. So, yan ang position. Medyo lamang yung white. Kasi yung horse, parang weak. Hindi siya nagagamit. Tapos sa white naman, wala siyang problema. Kontrolado yung center, nakaharang pa yung bishop, malakas yung bishop kaysa knight. Sa itong position na to. Kung magkaroon ako ng open file dito, pagkain ng sa EB6 dito. Sa E-file. So, balik natin sa nung nag-bishop F1 ako. Diyan, galing bishop D3. Bishop F1. Continue natin laro namin. After bishop F1, Knight E4 si Kamil Dragun. GM. Straight na yung bishop ko. Pero much better itong tira niya, Queen F5. Much maganda. Kasi may open file yung bishop niya. May threat siya F3. Hindi na pwede move ko yung horse. Kasi may bishop G5. Hindi madipinsahan. So, ang gagawin, ilag muna. Bishop F3. Ito lang kaya na, Bishop F3. Queen F3. G F3. Ito nangyari, double pawn ako. Tapos basag pa yung king formation ko sa pawn. So, much better Queen F5. Back to position. Ito, much better. So, ang tira niya, Knight E4. Subtract yung pawn sa C3. Ginawa ko. Push. C4. Threat yung queen. Move queen E5. Threat yung bishop ko sa dark square. Atras bishop A3. Rook A C8. Threat the C4 pawn. Para magamit naman yung rook niya. Dipensahan ko sa queen B3. Dumipinsa lang. Rook F8. Yun, nagamit ng dalawang rook niya. So, move ko na yung rook E1 ko para magamit din. Atras yung horse na Knight D6. Ang threat niya ito, Bishop F3. F3 na horse ko. Kainin niya. Yun, madouble po na ako. Maano yung king formation basag. So after Knight D6, Bishop dito ako. Check ko muna yung queen. matras na para may punta ko dyan sa E5 square. So, ang ginawa ni GM Dragon, Queen H5. So, dami ng threat sa F3. Queen at saka Bishop. So, only move. Knight E5. Pagpalit ko yung horse niya sa D7. Kumain siya. Knight E5. Rook E5. Queen G6. Yung malakas yung bishop niya. Yung white. Ginawa ko, push ako sa D5, takpan ko. Para mawala yung diagonal niya dito sa G2 square. So continue the game. Ang tira niya, knight E4. Threat niya yung bishop ko. Parang nagmaneuver lang din yung knight niya. Pwede pupunta sa C5. After sa knight E4. Pero threat pa yung bishop ko sa dito. So ilag lang. Bishop E3. Ang move niya dyan. Captured siya. ED5. CD5 lang. Captured din ako. Rook takes C1. Bishop C1. Atras siya knight F6. Threat niyang pawn na D5 ko. Tatlo na naka-threat. Si bishop, si rook, at saka si knight. Ang dipinsa lang si queen, at saka si rook. Pero, pag hindi siya mag-knight F6, halimbawa dito lang siya, knight C5. Ito ang tira ko, queen E3 lang. May threat ako sa rook E8. Checkmate. So, halimbawa mag F6 siya. Para walang checkmate. Avoid the checkmate. Rook E7 lang ako. D5, tanggal na yung pawn ko. Queen D4. Ping. Sarok D8. So yan. Position na yan. Sa analysis ko. Medyo nakaginawa na yung black kasi no, tanggal na yung pawn sa D5 ko eh. So, pawn, 3 versus 3. Sa king side, sa queen side, 1 versus 2 na pawn. So, 2 bishop versus bishop and knight sa black. So, medyo ano na yung black. May laban na. So, ulit natin sa knight F6 move niya. Tira ko bishop G5. Pin ko yung rook niya. Nakapin. Tira niya, knight D7. Parang exchange lang din. Kumain ako sa rook niya. Kakain din siya sa rook ko. So, kinain ko bishop D8. Knight E5 siya. Tapos, threat ko yung knight niya. Bishop 7 ako. May pass pawn ako. So, D5. Queen E4. siya. Pero, halimbawa, hindi siya mag-queen-4, pwede naman siyang ilag siya ni D7. Tapos, queen B5 ako. Tapos, yung D7 height niya, pinsa lang siya. Queen F5. Pasok ko sa D6. Queen takes B5. Queen lang. Sa C8. Pinsa lang siya. Control lang sa D7 square. So, nangyari in game, 2 bishop versus bishop and knight. So, delikado pa matabla. Yun sa ano natin. Halimbawa lang knight D7 sa analysis natin. So, ibalik natin yung move niya queen A4. Queen A4 siya eh. So, queen A3 ako. Queen to queen ako. Medyo malakas din yung queen niya eh. So, nag-queen to queen siya F3. Gusto niya in-game. Yun ang nangyayari. 2 bishop. Bishop versus knight sa black. So, in-game na ang laro namin. F6 lang siya. Tipinsanan yung horse. So, ginawa ko, kinain ko. Bishop E5. Fe5, E4. Yun. May pass pawn ako. Pareho lang kaming pawn. Pareho kami ng kulay ng bishop. So, after E4, King F7 siya. King F2 naman ako. King D7 siya. King E3 ako. King D6. So, naghabol ano kami. Sinamaw na sa king. Dito papunta sa center. E3 lang ako. Control the B4 square. King C5 siya. H4 naman ako. Tandaan ko i-post yung pawn ko dito sa king side. Bishop C8 siya. Pero yung pawn ko sa center, yung E4 tsaka D5, puti, hindi ang problema ko. Hindi pwede maiwanan. So, bishop E2 ko. Control the G4 square. H6 siya. Yun, mga pawn niya. Nasa black square. Ginawa ko rin yung black square. Yung pawn ko dito sa king side. Parang problemahin ko lang dito sa center na pawn. E4 at saka D5. Nasa puti. After G3, B5 siya. Mag-create siya ng pass pawn din. King dito ako. Siya pwede mag-king D4. Kasi kaya yung bishop. Tapos may push ako sa D6. Talo siya. So E5. King C3. D7, bishop D3, bishop G4, bishop C2, bishop E2, bishop D3. Exchange ko sana yung bishop para mangyari king's pawn in game na lang kami. Hindi siya pumayag mag bishop to bishop. So, ginawa niya, bishop D1. Atas lang ako, bishop B1. Push siya. EB4, EB4. King D2 ako. Tit ko muna yung bishop niya. Tirannya dan before. E3 King C4 siya. King D2 ako. King D4 siya. D3 B3 siya. Tapos lang ako bishop B1. Yan lang, pabalik-balik yung bishop ko. Pinukas ko na to D6. Hindi pa, ano ba tira niya? Bishop B5. After bishop B5, post na ako to. D6 na ako. Wala na may ibang tira eh. Only move D6 eh. Bishop D7 siya. Bishop D3 ako. Bishop C6 siya. Bishop B1 naman ako. Bishop B5 siya. Bishop D3 ako. B2 siya. Bishop B1 ako. Bishop E4 siya. Bishop D3 ako. D7 siya. Bishop B1 ako. Yun, nag-post na sa G5. Exchange. HG5. HG5. Bishop C2. Bishop C6. Bishop B1. Yun, hindi siya nakatest. King C5 na siya. King C3 din ako. Kaya niya. King D6. King B2 din ako. Kain ko rin yung pawn niya. Balik niya, King C5, King C3 din ako. Wala, tabla na. Bishop D7 siya, Bishop D3 ko. Bishop C6, Bishop C2, Bishop C7, Bishop D3, Bishop C6. Yun, tabla na kami. 65 moves. Yung, ano namin, umabot ng 65 moves. 3 repetition draw na. So, yan ang laro namin. Huwag nyo kalimutan mag-like ang subscribe sa YouTube channel natin para marami pa tayong post na laro ko sa mga Grandmaster. Salamat mga kababayan.